lakat mo kuno. Kapituan. Oik. Yari na niti katas, kiri niti. Lado mo. Kapituan. Pilihan itu kapituan. Paju ko punta ngatos. Paju ko punta ngatos kapituan yan. Umbul katlan. Di mo ko na ngatos, umbul katlan hindi. Pilihan ito. Oke, lirin ko lamay. Mayroon ko namin ko lamay, rin anom. Amanat, dito ko lang ako, makakagay ka rin tulo nyo. Dito ko lang ako, Mabay ka? Tadi dalam lungkot yang mau nilong. Yo dak mau kangan mo. Wala na sa ko sa mga ipak niya. Dino kangan mo ako to. Pedro lima. Maluhay nga mag-asawa, diyan sana nga amo yan isukan nila makaulong. Ikatan yang
puno ay kay sumu-sumu ay bukas sinyari ang guru mga ulat katan ulit kaso panalo hanggatos halikamu yatok na naman si Kevin Army yatok na naman si Emolong Army bakal puno kanya mga magpansi paglapayan kaya namiatay kita sinapay sinapay at alam ay kau paano si Pupuksit tidak oke liawa-lawa na musin ano ini liawa-lawa na ko kamain tuwing yang ano ako musin nakalay tidak oke sa kalilangan sa kita mga babae uy ikan diba kayo mo ang nalabi kita dahil haliw inangalay may ngadya yaw na ko pakrek kamu sinapay kayo hindi na ako marayawa sa jail pangalay mo masal lamay kung lamay ilamay mo talong manalay may aking nakapakong oy may ngayong itakap exhibition bukod na pilay hulang yakilan na hulong ipagkasi paglasa magpuhul ako kako kita pasaw ng kampung may tumaong kuto sinang kampung yani sinang imita situan doon isang kita gumo halaong kapun yun yang kita sinang kampung nakahingan ko pangalaw nangalay may katang exhibition nangalay may katang maihong nakapulak ako ilong makulong-ang-luang na kusin yalong batong pinangalay may biyak ko daya ipagkasi paglasa hindi mo ko ipagkasi paglasa hindi mo ko isilakbay kayo kung dragon pinangalay may hindi maaksyon maaksyon sa tao pinangalay pawais kayo mga pamina naman kayo kawan pinakoy ang takaw ko na tapos bilang muda ang takaw ina tapos bilang koy mayangan bukang meningkat maganda ko kayo hindi limawak insel ako kayo magtakaw limang
marum. Patayon na. Kau ni banag yan. Ay, dalawa kita lang banag na. Banag din ang kasaputar. Okay, nagpakalay na ang pagkalapang lang nakita nyo. In English, song love. In lang mo. Ay, tako sir.